Hindi. Hindi, butang ikot. Tangigot. Gunting, Wen. Gunting ka da? Hi, tita. Ari na iya. Ari na mo? Ay, hindi na. Oh, sige na. Okay. Ayos pag-ubranin ng Nara, Joyo, yung mga balon, Joyo. Balon galit ni nanay. Nami sila mag-ubraw. Ikaw manay. Kambalo ka. Preparation sa birthday ni nanay. Kag-green pa. Hello. Sige na sila. Ganda ko, Joy. Balik. Basta lang. Pagkabatliwa, tapos na. Atong do. Wala nang bilhin. Handa mo, may na balon? Ay, susi. Kagaya pasimado akong kamot. Harap ako putus. Ito pagali. Nag-giwa pagali.
misay. Oo, dira sa kimbag. Kaya hindi mo to kayo sa likod ng gamay. Sulat ka, ano yun? Oo. Ang sulod ka, oh. Hindi pwede magtinira sa sulod. May gutok ang condo unit. Gutok ang condo unit. Sulod ang pulo. Buwa, lima. Batch by batch. Tatlo-tatlo, apat-apat lang. Ito, wala machine din na nga ginagamit yun. Cute. Ay, naglupok. Ay. Oo, Nababalan na yun. Ay. Party. Popper. Buta nga taklaw na ay. Tutok na. Gutok ang space. Maklawan. Problema, Patay daw. wala suwa. Hindi naman lalo ba rin? Ito space. Wala kami space. Dason na nga. Mag-ika na yun. Take ka naman na yun. Ay, no. Oo eh. Yung balon si Trinyas ngayon kapaitan na yung esplanade. Nanay. Tira mo ganun sa ano. Nalingaw ka na eh. Ang ginawlat niya maglupok. Ay, isang sa ay Oo. Ate, ano daw mo maglupok? Maglupok na. Huwag sa babaw na sa ano malupok na sa siminto. Yes. Lahat sinanay na maglupok ah. Hindi mo mga di tayo malupok. Wala po yan. Pabutan na birthday mo buwas na hindi na pagpalupok ka. Malima ko lang. Hindi pa. Galay guys. Meron ka, bet nasa ng bread. Tumuloy tayo. Kaya mo na, correct ka. Parang sa mga lang. Ito ng bread. Hindi pa may good. Nalingaw si Nanay Kalantaw. Naulat yung maglupok. Bantayan niya iba si maglupok. Hello, 14 viewers. May pula pa to.
siya. Isa. Kulang pa. Tatlo. Ano? Kulang. Kaya na gold ah? Hindi. Oh, gold. Hindi yung babok ko yan daw. Ano? Sabi niya, sabi niya, Yeah. Sana lang. dua-dua. Hmm. Dua to no? Dua. Kumaya. Gawa na ako. Hindi, sa gold. Ato. Kulang ang gold. Ano may pa ko? Ano ni? Meron ko lang. May abundal. Basta. Wala. Tapos na. Birthday ni nanay. Hindi na si Jan dyan. Wala na siya. Oh, ready na si nanay. Sa iyang birthday. Nanay, Imelda at 80. Wala din tayo. Nay, do caterpillar, nay, no? Nay.
Nay, okay ka lang da? Yeah, yeah. Pwede na ikaw. Yellow. Ano ba? Yan. Extra lang. Ah, ah, yan. Oo. Ito nga. Matang-buta. Abot lang. Wait. Wala pa sila yung abot niya. Aking gulbaray. Kusin. Joy, itawag ila na si Jan, Joy. Nanog tapos na sila dito. Yan, sangwal. Ito nga. Ito nga. Joy, kita mo ko da. Tawag si Jan, be. Wala pa siya? Ay, ilang inog ano di, wala pa. Matilya. Ano na, May matilyo wala. martilyo? Wait lang. Pero kung saan nag-iigot sa ano? Sa... Joy, basi nakita, mga ano mo ko da. Balagi si Jan, diyan na sila. Kaya nga, iladi nga alam ito, wala pa. Aray na nga. Gamay. Yeah. Gamay po. Okay, no? Sakta ako na. Complete look mo ang imo nga, no? Ang imo nga. Hindi, gamay. Sabi ko, natapupugong pa ka na. Oh, ayun pala din. Big deal. Hindi matublock ba lang? Hindi talong. Grab. Hindi talong ba ang lumakakasal? Ang lugaw. Galog, ala. Ayo, galog. Dira lang wala ito. Hindi ako may kumo. Basi hindi maano. Ganto nga. Kinanlan pas ang lansang liwat. Okay, concrete nails. Bumiyari pa di. Wait lang, taong ko kumiyara. Bilang mo. Review. Panitai daw. Din na. Balukon din ng mga fruit nails nila. Para da guro. Yung brother. Ano na? Wrapping. Wala pa. Kulang na sa budget. Kami di ba natin yung ano? Kugan. Pag-wrapping, hindi na pag-finishing mo. Ano lang din. Positive na yung skin ko. Para dasig natin ito. Itong mabinisig pa rin ito. Anong bal mo? Ano? Ano ganito? Skip ko. Skin coat. Skin coat. Ano, sus mo binisig. So lang na. Skin coat na lang diretso. Dapat wrapping, skin ko. Wrapping. Skin coat. Dasig pa. Mm. Ay, pwede. Wala pa silang yapon. Hindi ko mo nag-date. Diwa man. Dabi ko may number ka man. Anong tawag ito? Ayan, ayun lang.
Kalari pa. Ito po nga yun. Bakit sa akin? Ito ka. Sana all. Doon si Gwen yung ma-birthday ako. Dahil Gwen ako. Hasta ka mag-June 16. Nari na birthday man yung sunod doon. Hindi na. Dapat isa? Hindi. Hindi na. Pag ko nga. Mga ano mo na kalaba ko. Tubangan ta. Amo na. Hindi rin nagpiguro eh. Isaw. Sige, sige. Para lang yarn oh. Hindi, diri. Diri. Na. Bugto. Tira siya. Minuto. Hindi ko ano na yung buto na yung brand buto. Baka mo ulit niya. Gunting. Oo. May ano da. Ano no? Ang kwan, ano natin mo? May tago. Kala na yung pina. Dagom. Dagom? Wait lang. Yano. Yano. Ay, wait lang. Yung mga yano talaga yun. Alin. Saka nang kailang gabi, akan na.
Daw mo man yung katay. Kung sa bana, nangyari na. Kasi sabi ng pangot doon. Di man. Ano? Wala ko wala dala. Ay, hindi na dala naman sa babae. Pero, wala ka nang dalan kay Ara na sa lugar. Kamu naman ko na black. Sa balwar. Hindi ito. Nami ito, nami ako. Pero dumagaga ko ay malamat ng gani. Ay, Ay, adam tayo kong ko. aircon lang. Tinibang issues. Katun ko na. Hindi ka na lang sa Sanchano. Message ko na si... Baka wala mo lang. Kasi mo.